ano, mag-start na tayo dito. Kasama ko si Tron, at si paano Tron? Aki. Aki, ang aming model, ang videographer po namin. Hi, what's up mga kaibigan? Kasama niyo po si Bajel. Ano Sino una? Bato-bato pick tayo. May bataya. May bataya ha. I-record mo. Oh, sige mga kaibigan, may bataya ha. Parang naiba ka tol. May bataya. Huli ako. Ano yun? Wala. Mauna ako. Una, may bataya. May bata. Ano ba? May ba? Oo. Ganun lang. May Tapos ba? bato-bato-pick. May ba? Taya. Una. Ikaw una. Ano? Oh, sino yung dalawa? Ano ba? 1 to 1. Sige ako bahala. For the meantime mga kaibigan, let's enjoy the view. And 3-minute photography challenge. It starts in 3, 2, 1. Let's go mga kaibigan. Ito po. Kikita nyo. Ang oras sa amin ay 2 minutes and 50 seconds. ito ay napaka-basic pero memorable. Ano to? Sa tingin ko ito yung pinakaunang ganap na nangyari sa Kuwait. May challenge na 3 photographer. Yun. Hindi pa ako, wala pa lang natin gumagawa ng ganyan. Wala pa. First time pa lang nangyari to eh. So far nagawa namin to dati. Kasama namin yung isa. Okay. So pangalawang beses na to, episode 2. Episode 2. Episode 2 mga kaibigan. And the more the merrier. Diba? Ay. Yeah. Sige ni sa ato na fish. Tayo wala akong 50mm eh. Wala 50 man. 50mm kasi tayo mahirap. So yun na nga guys, no? At ang challenge namin ay pare-parehas kaming gumagamit ng 50mm. Si Jedi Nikon, parehas kaming Canon ni Tron. So makikita natin kung ano magiging resulta nito. 50mm mga kaibigan, D71 1.8D by Nikon. Masimplihang camera lang po yan, pero pag naglabas po ng abs. Lakas po ng abs yan. Quality yan. Quality abs. Quality Yung abs tipong may model siya. So sa mga nangangarap maging photographer, hindi nyo kailangan mag-start sa mamahaling camera. Tama ba, Bok? Simula ka muna sa maliit. Ay, sorry. Simula ka muna sa maliit. Galing ka na. Medyo mahirap kasi hindi siya yung tipong magkakaroon ng coordination na limit lang na time. So dapat mabilisan yung model, mabilisan din yung photographer. Dapat yung ideas natin is Mabilis talaga. Mabilis creativity ng ideas. And given allotted time, dapat ma-accomplish mo. Tsaka dapat madirect mo na maayos talaga yung model para mabigyan ko ng magandang ano. So ikaw na. So yun po mga kaibigan. Siya na. Ako na po. So yun. Pare. Ayan. Ikaw na lang. Start now. Medyo mo sila ng bagay. Sige. Wala problema. Tayo muna sa gitna pa. Dito po lamang sa amin si Jed kasi Ano lang pare? mas magaling sa amin Dito. sa pag-direct ng model. Nice, perfect. Gumagamit din po siya ng dahon ng talumpunay. Alam po na yun. Nakalak pala ito. Talumpunay. Kita nyo yan, no? Try mo mag-ano. So yun po natawag na ala Brandon. Yung kalaban ni Papay. Pila na lang? Ba na pare? Upo talaga na upo. Upo ka sa sahig. Yan. Okay. Nice. 1 minute. Harap dito. Tingin sa malayo. Hawak ng cup. Perfect. Isa pa. Hawakan ng cup. Nice. Pakiayos ng relo. Nice.
Parang hindi ako effective ngayon ah. Challenge eh. Okay, good. Tapos po nito, lipat kami ng location. Ano, okay ba yung makuha mo? Ayos lang. Ayos lang? Pang fashion. Yun, passion din gusto kong mga ano. Hindi siya creative, pang fashion na magazine. So si Tron nga po pala, ito baguhan lang dito sa photography. Kailan ko last year ka nag-start, Last di year. ba? So next location po kami, hanap po kami ng Saan po tayo, master? medyo astig. So yung mga kasama ko pala mga vlogger, sana po ay may time tayo na magkita-kita. So hindi ko alam kung kailan, pero itong darating na Ramadan, sigurado marami tayong time para mag-vlog at magsama-sama. So sana magkaroon tayo ng isang date na pwede tayong lahat, available lahat. So yun na nga guys, no, dito kami ngayon sa seaside at ito ang pinaka-popular na puntahan ng mga photographer na gaya namin. Ang dali yan. More whole body. 5, 4, 3, 2, 1. Tingin ka dito. Tingin ka dito. Ha? Ganyan sana. Wag yan. Tanggalin mo yan. Yan, ganyan ka lang. Tingin ka dito. Yung photographer po nakasmile. Nangalin? Yung glass ball, ano mo? Tron, marami ka pang time. Yan no? Yung poster niya nga. Halit na pumikit, takip mata. Oo, yun lang. Talong na. Ilang minutes na lang? Ilang minutes na lang? 1 minute. 1 minute to go mga kaibigan. Let's go. May ano pala? Ayaw mo na guys. Malayo muna tayo. Ka dito. Marami pa ba? So biglaan lang pong vlog to, hindi po to planado. Kasi yun na nga no. Kaysa masaya yung oras, so ginawa ko na lang ay niyaag si Jed para mag-photoshoot. So sakto naman may gwapo tayong model, si Aki, na kasama ni Tron. So yan po kinuha ng po ni Tron. So, Nice, perfect. Ewan dito para.
Timer starts now. Yan po Para gusto mong view na yan. Sa sa Petchen? Oo. Hindi na siya. Fly na kasi. Bahala ka sa gusto mong Mahala ko gusto mong gawin. Lang nga, video ko na. anin lang kita. Sean is making his way, his move to how to get. So yan po si Trono, dati ko model yan. Ngayon naging photographer na po siya ngayon. Oo, mapapangga mo siya. Ganyan po siya casting ngayon. Siya na ngayon ng photographer. Pero in fairness mga kaibigan, in terms of level up. Nag-level up siya. Yun lang po masasabi ko kay Tron kasi bago pa lang po siya sa photography pero kita ko na yung quality ng shots niya talaga namang hindi ko nagawa yan nung nag-umpisa pa lang ako sa siguro mga 2 years bago ako nakapag-upload ng magandang Quality picture. photos. Hello! 2 minutes. 2 minutes. Sabi mo, baha ka mo. Baha. Caretaker. Ayun ang gandang view dito. Pare baka mag-allergy ka, wala kaming kasalanan dyan. Si Tron yung naglagay sa'yo dyan ha. Handang uliugas ka ba eh. Yan, shoot the photographer mga kaibigan. 1 minute and 30. Yan po si Jed. Dito? The perspective. Ano? Harap ka dito par. Hindi, side view ka dito. Meron na ako. Nice, perfect. So yan po yung model namin si Aki. So bagong may model namin. Nalaro nyo, sali kami, sali ako. Isa lang pare. Straight lang katawan. Laro ka. Maglaro ka, kung mag-post ka lang dyan, ikukunan lang kita. Huwag kang sumandala. Wow, pwede, hindi na ako. Yan ako nasa barrel. Nice, perfect. Medyo malaki, bigat ng katawan niya, hindi ka kaya ano, ganun kabilis lang po yung photoshoot namin. Hindi pa po inabot na 1 oras. At tapos. 1 oras? Oo nga, 1 oras lang, no? Yo mga kaibigan, we're back again. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo, sa lahat ng viewers, and please like and subscribe po sa channel ni Noel. Thank you so And much. as for the reflection mga kaibigan, we did learn a lot of things. Kasi sa within 3 minutes, kailangan mabilis yung imagination mo. At saka isa pa, hindi planado itong aming photoshoot, parang bigla lang talaga. Kasi meron na siya kailangan sa akin na kunin. Tapos sinabi ko sa kanya, tara, ba't di tayo mag-shoot? Kasi ito na lang yung bonding moments namin. At saka, Busy ng yan. tropa ko. In reality mga kaibigan, kasi once kung mag-join ka sa ganitong field, on the spot merong customer na lalapit sa'yo, magpapapicture on the spot, hindi ka prepared. So dapat ganun tayo mag-isip, mabilis tayo mag-isip sa mga ganung bagay. Tsaka yun nga, huwag mo isipin na sa amin, hindi namin inisip na ito lang gamit namin. Kaya ko gamit ko lang 650D, camera pa rin yan. Camera pa So rin. makakapag-produce pa rin siya ng magandang quality ng picture. Depende na lang sa photographer na gagamit, sa tao na gagamit. Tama ba? Tama pare. Tsaka depende rin yan sa creativity. Yeah. Creativity wise lang talaga. At as long as nakuha mo yung puso ng mga viewers mo, there's no problem with it. Yeah. Tama yan. Puso mga kaibigan, puso. So laban lang. Laban lang. So, yun. So, Papaalam na ba tayo? so
So ang ganda na lang siguro. May pasok pa kami bukas. Kaya may pasok kami bukas, kailangan matulog ng maga pero di ako bubukas na, hindi wala akong pasok. So, tune in na lang po mga kaibigan. And So paano naman yung channel mo? wala pa akong channel eh, nag-iisip pa ako. Wala pang channel ng tropa ko pero pa nag-vlog siya talagang alam mo. Marami na subscriber yung channel niya. So ang ganda na lang siguro. Sa mga tropa dyan, tropa ang Kuwait vloggers, no? Sana next time magkaroon tayong pagkakataon na magsama-sama ulit. Tama. So, ito po, Bajed signing out. As for nagsasabing, no matter where you are there. Just keep your feet on the ground and keep reaching for the stars. So, takpan na natin!